guys, so sa video na ito, may tuturo ko sa inyo ay kung paano mag-order sa Lazada at kung may problema, paano nyo i-message yung seller. So, panoodin na natin.
Thank you for watching. See you on my next video. Like, share, subscribe on the bell. Like and follow us on Facebook fan page. So read description below. So yun guys, huwag niyong kalimutang i-share yung video ko para mapanood din ng iba. So comment kayo guys sa baba or message nyo ako para sa mga video na gusto nyo magawa sa akin or ipa-review. So please read description below.